Magandang araw mga kapatid, Nox T Vlog. Andito tayo ngayon sa Honda Motorsports, Florida Blanca, Pampanga, para dito sa Honda PCX 160 na bagong kulay na nilabas ngayong 2023. Ayan, meron silang available na unit dito. At nandito si Sir, anong pangalan ulit, Sir? Argel. Sir Argel, para explain sa atin yung specs nito, and then update na rin natin yung cash and installment dito sa kanilang branch. Sir, paki-explain sa mga subscribers and then followers ko din na ano yung specs nitong latest na PCX 160. Yan, sir. Good morning. Basically, itong ating bagong PCX na matte red is 2023 model. Ito yung addition sa existing kulay niya na pearl white, asteroid black. And with regard sa specs, same ng before. Bali, talagang nagbago lang sa kanya yung kulay niya na matte red. Matte red. Meron siyang HSTC, which is yung Honda Selectable Torque Control. Pagagamit mo sa mga klase ng rides na gagawin mo with this unit. Tapos, aside doon, dahil 2023 model siya, wala pang masyadong lumalabas sa market na matte red. So, kasi kung ikaw rider ka, makikita mo na ang dinadrive, may nakita ka na PCX na dinadrive is matte red, alam mo na agad na yung model na ginagamit na is 2023 model. Ang hirap nga humanap dyan eh. Isang advantage yun. Tapos, at dahil nga matte red siya, bagong kulay siya, 2023 model siya, yung kanyang availability hindi gano'n kadami. Napaka-konti pa niya sa market. And luckily, isa kami sa Honda dito sa Florida Blanca na merong unit na to. Yan. And available siya for cash and installment. So, ito, makikita nyo naman yung price dito. 149. 149,900 is yung kanyang SRP. SRP itself, sa amin kasi sa Honda, mandatory ang comprehensive insurance kapag kumuha ka ng high-end na motor, kagaya ng PCX, kasi napakamahal ng pyesa. Huwag naman sana kapag may nangyari kasi sa insurance, covered yung unit mo. Yung inipon mo na pera, na pinambili mo ng motor, just in case merong mangyari, covered ka ng insurance. Sir, may tanong ako. Yung, di ba nabanggit mo yung insurance? Ano ba yung mga sakop sa insurance? Anong klaseng... Una, theft. Pagka nakaw ng motor, nanakaw yung motor mo, nakarnap, pwede tayong humingi ng assistance sa insurance para dun sa 50% na makukuha ng may-ari ng unit. Tapos, accident, wag naman sana, yung accident ng motor. Kung yung motor mo, halimbawa mag-slide o madisgrasya, nasira, ganun. Masira. Nawasak yung Nawasak yung bearings, ganyan. Kung magkano amount ang magiging estimate sa kanya, wala kang babayaran. So, halimbawa, ang estimated na sira sa PCX is 35,000. Ang babayaran mo lang doon is participation fee na hindi naman hihigit ng 2,000 pero mababalik sa dati yung motor mo. Papalitan lahat ng naging sira. Tapos kasama na rin ang bodily injury and third party property damage. So halimbawa nakabangga ka ng gate o poste ng bahay na nasira mo, pwede rin i-cover yun ng insurance. Para hindi mabigat sa bulsa mo. One-time payment yun, yung insurance na yun na sinasama namin sa PCX. Once installment siya, pero ang validity niya is 1 year. Covered yung motor mo, yung katawan mo, even yung possible na makaka-disgrasya mo for 1 year. ABS siya, yun. ABS brake, braking assist. Yan yung ABS. Tapos yung isa pang pinagkaiba sa mga naunang PCX is yung kanyang emblem. Yan, dati PCX ang nakalagay pero sticker, pero ngayon emblem na siya. Yan, makikita mo kulay gold, PCX, gold na PCX emblem 160. Ito yung indikasyon na 2020. Yung ABS ba niyan, sir, harap at likod? Harap lang.
Sa harap lang. Okay. Harap lang ang ABS natin. Sa mga hindi aware ng ABS, ito yung pinaprevent ni ng ABS system na mag-pulley lock yung preno mo just in case ng emergency na nagbiga ka ng preno. Pinaprevent niya na mag-pulley lock yung brake mo para hindi ka mag-skid, mag-slide. Yun yung purpose ng ABS. Para maging safety, no? Mas safe. Based on my experience, no, yung mga mga matte na kulay, napakahirap ipagawa nito sa pintor. Sa mga nagpipintura ng sasakyan kasi wala silang gamit para maging matte. Maging matte siya. Kadalasan glossy, Nagiging glossy siya. Oo, yun yung ibig kong sabihin. Kaya importante na meron kang insurance kasi papalitan mo na lang yung mga fairings kung sakasakali. Tapos full LED lahat, harap at likod. Tapos meron siyang idling stop system. Yun. Yung kapag ka nag-stop ka, wala siyang mamamatay. With given kilometers na tinakbo tsaka minuto. Tapos meron siyang hazard light, built-in hazard light. Remotes, dalawang remote natin. Dalawa ha. Remind ko lang. Okay. Ito yung inside na compartment ng... Yan, malaki yung compartment niya. Kaso siguro yung full face dito na sa sir. Kasha yung full face dito. As yung battery. Ayan. Pasensya na kayo mga viewers kasi hindi natin kung pwedeng i-activate Okay. high-end unit dahil syempre alam nyo naman upon purchase. Tapos meron siyang free service. Then ito yung pinagmamalaki namin sa Honda, lalo sa PCX, is yung kanyang warranty. Warranty niya, 20,000 kilometers na tatakbo ng biyahe or 2 years from the date of purchase. So sa warranty na to, ito yung talagang advantage ni Honda. Sa loob ng warranty, kahit isang araw late para dun sa 2 years, may nangyari sa motor mo, covered siya ng warranty, especially yung makina. Wala kang gagastusin, ni Singko. Okay. Yun yung pinagmamalaki namin dito sa Honda with regard sa warranty namin. Upuan niya, ganda rin sir. Yes. No? Two-tone. Patented. Two-tone patented siya. Patented. Dito makinis. Dito Hindi mo na kailangan ipatabas. Komportable mong gamitin. Nakasaksak yung tailbone mo rito. If ever meron kang sakay, komportable. Ayan. So, ayan po. Maraming salamat sa iyo, Sir Argel, sa pag-explain sa ating features ngayon na Honda PCX 160 na ABS. So, linawin ko lang mga kapatid, sa harap lang po yung ABS niya. Wala po sa likod mga kapatid. Ayan. Thank you po, sir. God bless sa pag-explain. Thank you. Yan, shoutout muna tayo mga kapatid. Big shoutout po sa tatay ni Jarhead Kila na si Sir Joel F. Marceliana ng Masinloc, Zambales. Ayan, God bless sa iyo, sir. Ayan po yung kanyang engine specs, and then pakita ko na rin yung kanyang cash price and installment. At ito po ang kanilang Facebook page. Andyan din po yung kanilang contact number. Pwede rin po kayo mag-online application sa kanila. So tawagan nyo na lang para ma-assist kayo. Maraming salamat. God bless.